ay yung madiin siya sa kung anong ginawa niya. Kasi kami po mismo yung nakakakita kung ano, ng ebidensya na siya po talaga yung um, mastermind po sa pagkawala po ng kapatid ko. Sana umami na siya. Welcome back mga ka-viral. Update ulit tayo sa kaso ni Catherine Camilon. Pamilya Camilon dismayado na sa kaso ng pagawala ng kanilang kapamilya na si Catherine Camilon. Hanggang ngayon kasi ay wala pa ring development sa si isinasagawang imbestigasyon ng mga kapulisan kung saan at ano na ang nangyari kay Catherine. Nais ngayon ng pamilya Camilon na idiin si na sa Major Alan Di Castro at paimbestigahan din ang kanyang asawa na hindi pa rin nagsasalita hinggil sa secret affair ng asawa at ni Camilon. Ikinadismaya din nila na hindi pa rin nahahanap si Jeffrey Magpantay at dalawa pang mga sospek na nagtatago pa rin sa kanilang ginawa. Nalulungkot sila na parang usad-pagong ang pag-usad ng investigasyon para makita na nila ang kanilang kapamilya na dalawang buwan nang nawawala. Si Chen Chen Camilon, kapatid ni Catherine, ay labis na naaapektuhan sa nangyayari. Nananawagan siya ng tulong na sana tulungan na sila ng gobyerno na malutas ang kanilang problema lalo na at magpapasko na hindi pa rin nilang nahanap ang kanilang kapatid. Panawagan din ngayon ng mga netizens na ilipat na lang sa NBI ang pagsasagawa ng follow-up investigation nang mapabilis na ang pagresolba sa kaso. Kamakailan lang ay hindi na napigilan ni Chinchin Camilo na magsalita Hinggil sa nangyayari at ipakita ang kanilang pagkadismaya, nagpost siya sa kanyang Facebook account. Anya, ang hirap manahimik at ang hirap din magsalita. Di mo alam, pag nagsalita ka, patahimikin ka na lang din. Ito ang naging post ni Chinchen Camilo na para bang merong nagbabanta sa kanila. Anya, sa isa pa niyang post, tagal na Kailan ba ito matatapos? Ultimo pagbawal lang ng paggamit ng phone, parang hirap na hirap na pagbawalan itong suspect. Bakit parang sila yung nakokontrol? Meron nga na ilan pumunta sa lang sa ganito, ganyan, na bawal gumamit ng phone pero kailangan talaga sundin kasi yun ang policy. Eto pa kaya na suspect na pwedeng makontak ang kahit na sinong gusto niyang ikontak. Para lang din siyang nasa labas kapag ganito. Alam naman namin na pwede po gumamit ng phone kahit nasa restrictive cost D. Pero yung sa amin lang, pwede naman alisin ang paggamit ng phone ng isang sospek. Hindi na dapat yung pinag-aaralan. Ano yun? Pag may nangyari na masama ulit, gusto nyo may dadagdag na lulutasin na kaso, na pagkatagal-tagal malutas, ang dali lang nun. Pero hirap na hirap kayo alisin. Hirap na hirap na kami sa paghahanap. Pero parang lahat na lang nakapabor sa suspect. Paano naman kaming pagod na kakaisip, kakahanap, kakatanong? Hindi ko na alam kung saan ko pa padadaanin itong panawagan na ito. Baka naman, ito ngayon ang naging panawagan at post ni Chin Chin Camilon, kapatid ni Catherine. Ito'y hinggil sa patuloy pa rin na hinayaan na makakagamit ng phone si Police Major Alan De Castro na nasa restrictive custody sa Camp Vicente Lim na sinampahan na ng mga kasog administratibo, kidnapping at serious illegal detention. Nakatakda ang pagdinig sa kaso ngayong December 19 at January 9 at inaasahan na magsusumite ng counter affidavit si Di Castro para linisin ang kanyang pangalan dahil hanggang ngayon ay patuloy pa rin itong tumatanggi na may kinalaman siya sa nangyari. At yan po muna mga kaibigan ang ating update patungkol sa kaso ni Catherine Camilon. Maraming salamat po sa panunood pero bago ang lahat kung hindi ka pa nakapagsubscribe at gusto mo ng ganito mga content please do subscribe at pakihit na rin ng notification bell para ma-notify ka sa mga next videos ko. Maraming salamat po sa panunood at wag na rin kalimutan ang mag-likes at mag-share. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.